Hello mga kaboom, kumusta? Ako to si Jeyepji at today ngayong araw ating ire-review at pag-uusapan ng isa sa pinakasulit na phone na mabibili mo under 5,000 pesos. Ito yung Infinix Hot 10 Play. So i-unbox muna natin, then pag-uusapan natin yung basic specs and features niya. So yung variant nga pala na nasa akin is yung 4GB RAM at 64GB na storage. So pag open mo pa lang ng box, so makikita nyo na agad dito yung phone at yung mga basic specs niya. After nyan, mahahawakan nyo na agad yung 6.82 inch na phone. So malaki siya and at the same time, meron pala siyang pinagmamalaki na 6,000 mAh na battery. So grabe talaga. So ngayon, silipin naman natin yung loob ng box. So dito, makikita nyo na agad yung SIM ejector pin niya. Nandito rin sa loob yung kanyang warranty card, manual, case at meron ditong parang dollar. So kakaiba. So parang Infinix money. Ang good news naman, meron siyang case at meron din siyang kasama na screen protector. And by the way guys, yung case niya pala medyo kakaiba, hindi siya yung usual na jelly case na makukuha ninyo. Actually matigas siya, tapos hindi protected yung side, so para siyang gaming phone case. After nyan, makikita nyo sa loob ng box yung kanyang 10 watts na charger at syempre yung kanyang micro USB na charging cable. So hindi siya USB Type-C considering na yung price niya below 5,000 pesos lang. So hindi na tayo pwedeng magreklamo doon. Ngayon syempre yung most awaited natin, punta na tayo ngayon dito sa phone. So tanggalin muna natin yung protector niya sa harap at tanggalin din natin yung protector niya sa likod. Para naman makita natin yung ganda at yung itsura talaga nitong Infinix Hot 10 Play. So by the way guys, yung likod nga pala niya is plastic lang. So expected na rin naman natin yun, sabi ko nga dahil below 5,000 pesos lang. Pero yung pagkakadesign dito sa camera niya, hindi siya mukhang presyo na 5,000 pesos lang. So sa left side niya, nandyan yung kanyang SIM card and SD card slot. Sa baba naman, nandyan yung kanyang microphone, micro USB port at yung kanyang headphone jack. Sa right side naman, nandyan yung kanyang power lock button at yung kanyang volume rockers. At sa taas, wala kayong makikita. And last but not the least, yung kanyang fingerprint scanner, makikita natin sa likod. So ito yung magiging itsura ng phone pag sinuot natin yung case niya. So makikita nyo yung gilid niya talagang free na free. So ibig sabihin hindi siya madaling uminit. Kung nag-games ka siguro gamit yung phone na to, maganda dito hindi siya madali na mag-overheat. So pag-usapan muna natin ngayon guys yung basic specs niya. So currently naka-Android 10 na siya. Yung processor naman natin is MediaTek Helio G35. Yan yung gaming processor ng MediaTek para sa mga budget-friendly na phone. And yung variant naman na nakuha ko is 4GB yung RAM at 64GB yung internal storage. And by the way guys, yung display nga pala niya is IPS LCD 720x1640. So sayang lang kasi hindi pa siya naging 1080p, pero sabi ko nga, syempre dahil below 5,000 lang naman yung presyo niya at maganda naman yung processor niya para sa presyo niya, masasabi ko na pwede na rin siya. And by the way guys, nabanggit ko kanina 6,000 mAh yung battery, so pag dinagdag natin sa 720p na display, so matagal talaga yung battery niya. So actually tinry ko siya, nagplay ako ng 720p na resolution sa YouTube ng max brightness at tumagal siya ng more than 16 hours. So ngayon punta na tayo dito sa favorite part ng karamihan. So yung Antutu score niya is 103,093. So considering ulit yung price niya, maganda na yan. Ngayon dito sa Call of Duty, pag tinry natin siya, yung settings na available lang sa kanya is yung graphics is low lang, tapos yung frame rate is high lang. So yun yung pinaka-max na pwede natin gawin dito sa Call of Duty. Pagdating naman sa gameplay mismo mga kaboom, hindi naman siya naglalag sa akin. Syempre low graphics lang naman siya, pero kahit na, kung below 5,000 yung price mo tapos napapatakbo mo ng maayos yung Call of Duty, nakakabilib yun. So isa pala gusto kong banggitin sa kanya mga kaboom is yung tunog niya. So kung naririnig nyo, hindi siya ganun kabuo, pero at the same time hindi rin naman siya pangit. So hindi siya the best na maririnig ninyo, pero okay na din naman. So kung medyo tight ka sa budget at gusto mong bumili ng mura na phone para makapaglaro ka ng Call of Duty, ang good news, pwede yung Infinix Hot 10 Play para sa'yo. Next naman natin is Mobile Legends, and dito ang available lang na pwede nating gawin is high quality and at the same time meron na rin siyang HD mode at HFR mode. So good news yun para sa mga players dito ng Mobile Legends. At good news, from start to finish ng game, wala naman ako naging problema dito sa Infinix Hot 10 Play. So kung ikukumpara natin to sa gameplay ko dun sa Redmi Note 10 na in-upload ko last week, parang kahit papano feeling ko mas okay pa yung experience ko dito kaysa doon. So hindi ko alam kung bakit. Kaso nga lang, walang gamot sa pagiging ob-ob.
Next naman natin dito sa League of Legends Wild Rift. So makikita ninyo pag pinindot natin yung custom, ang available lang na pwede natin gawin is 60 frame rate and at the same time medium graphics. By the way mga kaboom, gusto ko lang isingit sa inyo. So nakikita nyo mahina yung sagap niya sa Wi-Fi. Na kung sisilipin nyo naman dito sa Redmi Note 10 ko is currently meron siyang 3 bars. Pero sa Infinix meron lang siyang 1 bar. Pero surprisingly mga kaboom, pagdating naman sa game wala naman ako naging problema. As you can see, yung signal ko is currently naka-green. Pagdating naman sa gameplay mga kaboom, wala din naman ako naging problema dito sa Infinix Hot 10 Play. Considering na ang Wild Rift is dating PC game, na ngayon naging available na dito sa mobile, ibig sabihin medyo mabigat din talaga yung game na to. Pero kung titignan nyo, napapatakbo natin siya ng very smooth. Kahit na madaming nangyayari sa background, kahit madaming nag-i-skills, madaming effects, wala akong naging problema dito sa Infinix Hot 10 Play. So kung medyo tight budget ka at naghahanap ka na magandang phone na pwede mong laruin for MOBA games like Mobile Legends at League of Legends Wild Rift, pwede itong Infinix Hot 10 Play. So pwede mo din itong ipang gift sa inyong mga anak or sa inyong mga kakilala. At pagdating naman dito sa PUBG Mobile, ang pwede lang niyang settings is balance and yung frame rate natin pwede lang natin ilagay sa medium, which is equivalent to around 30 to 45 FPS. So ngayon merong event yung PUBG Mobile na merong Godzilla versus Kong, so medyo mabigat talaga yun mga kaboom. Pero kung nakikita nyo, kinakaya naman nating malaro yung PUBG Mobile. Naalala ko dati nung meron akong phone 2 years ago na worth 8,000 to 10,000 pesos. Pag nilalaro ko tong PUBG Mobile, lagi ako naglalag sa simula pa lang. Nagiging reason yun ba't hindi ko na lang ini-install yung mga mabibigat na games kagaya nito. Pero ngayon, sa panahon ngayon, mga phones na below 5,000 pesos nakakabilib lang na kaya na magpatakbo ng gantong klaseng mga mobile games. So para malaman ko kung maglalag ba siya or hindi, so hinanap ko si Godzilla at pinuntahan ko para makita ko kung in-game maglalag ba or magi-stutter yung experience natin dito sa PUBG. Ngayon ang good news naman, nagkakaroon lang siya ng minor na FPS drops. Yun nga lang, syempre nasa around 30 to 40 FPS pa rin tayo na yun yung usual dito sa medium frame rate. Ibig sabihin kinakaya niya. So kung plano mo tong bilhin for the purpose of PUBG Mobile, siguro magdagdag ka pa ng konting budget kasi sa mga gantong klaseng FPS games, kailangan mo talaga na matindihan at maganda or mataas na FPS. Pero kung talagang tight yung budget mo at kaya mo lang bumili ng phone na under 5,000 pesos, isa na yung Infinix Hot 10 Play sa marerecommend ko sa'yo. So ang last game natin ngayon dito sa video na to is yung Genshin Impact. So ang ginawa ko, nilagay ko lahat sa lowest pero yung FPS natin is 60. Pero as you can see, medyo laggy talaga siya. Actually hindi medyo malag talaga siya, para siya naghahang. Nagkakaroon siya ng mga matinding FPS drop talaga. Pero considering na yung game na to, sobrang bigat talaga mga kaboom. Yung tipong kahit high-end yung device mo, kahit ako gamit ko yung Mi 10T Pro, nagkakaroon pa rin talaga ng mga time na nag-FPS drop ako. Paano pa kaya sa phone na below 5,000 pesos lang na ang processor is G35? So kung plano mong bilhin yung phone na to for Genshin Impact, I suggest maganda mag-save up ka na lang, mag-ipon ka na lang para sa mas magandang phone. Pero kung tight talaga yung budget mo, I suggest hanap ka na lang ng ibang game bukod sa Genshin Impact. Pero so far, playable naman yung Genshin. Yun nga lang, not the best experience na pwede mong malaro yung game na to. So pagdating naman sa camera mga kaboom, meron siyang 13 megapixel na rear camera at meron siyang 8 megapixel na front camera. So wala na ako masyado masasabi mga kaboom regarding sa image quality niya kasi para sa akin okay na siya. Maganda na siya considering sa price niya, yung color accuracy niya, yung itsura mismo overall ng picture maganda. Front and back camera, even yung bokeh effect niya para sa akin, sulit na sulit yung phone na to. Pero kung makikita nyo naman dito, yung video quality niya medyo shaky talaga since wala naman siyang video stabilizer. So in conclusion, masasabi ko talaga mga kaboom na sobrang sulit nitong Infinix Hot 10 Play. So magiging available siya sa Lazada by May 28 for only 4,990. Pero if maaga ka makakapag-avail, makukuha mo lang siya for only 4,490 pesos. So yun lang muna mga kaboom, sana nagustuhan niyo yung video na to. Don't forget to like, comment, and subscribe. Share nyo na rin to sa mga friends nyo na naghahanap ng budget-friendly na phone para alam din nila yung Infinix Hot 10 Play. So yun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.